can get 100 pesos na magagamit nyo, na makakashback ninyo, mapupunta sa account ninyo. Hey Barifam, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, it's the day of the month again, pero delayed na tayo. Delayed na. Delayed na tong favorite natin kasi sobrang busy sa work. So yun, ayoko na mag-reason pa. But anyway, I have a lot of things here. Di naman a lot, pero yeah, maybe you've seen these things before na nagamit ko na sila sa vlogs and sa ibang videos ko. Or na-review ko na din sila. So, yeah, ito yung mga ginamit ko for the past month. Yeah, last month, nung September. So, without any further ado, let's get on to the video. So, favorite video ko na to guys, sobrang mas madami yung skincare products compared sa mga makeup products. So, mga nakaraang araw guys, may mga na-review na ako. So, if you're interested to know my thoughts about this product, yung mga complete talaga na thoughts ko, then you can go check on the links down below. Simulan natin guys sa mga skincare products. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. Wala akong itulak pabikin. These are the products from Queen Bean guys. Ito yung kanilang clay mask. Ito yung una, clay mask. Ito kapag nakikita nyo na sa mga Instagram stories ko, yan, madami akong sinishare about clay mask. And one of the products that I have been loving for the month of September is this one from Queen Bean kasi sobrang malamig to sa mukha guys. So, nakakapagpa-close siya ng pores, ganyan. So, maganda siya kapag nakaka-stress na yung work talaga. So, parang ito na lang yung parang me time ko for my skincare. And I'm really loving this one kasi yun, sobrang lamig. Tapos, fresh yung scent kasi amoy cucumber siya. And nakakatulong din talaga siya guys para lumiit yung mga pores. Not totally close the pores or talagang permanently na lumiit yung mga pores, but yeah, it helps a lot na ma-reduce yung size ng mga pores. And meron din silang toner guys. Ito naman, kitang-kita naman, di ba, na nagustuhan ko talaga siya. Paubos na siya. So, yan na lang yung natitira dito sa toner nila. And napansin ko guys, hindi ako masyadong nagka-pimples nung gamit ko ito. And yun, sabi ko din, sa pores talaga, yun yung napansin ko, yung parang nalilinis talaga niya yung pores. Yun guys, yung napansin ko dito. So, ang ginagawa ko, sabi ko nga sa review ko, is pinupunas ko at saka yung tinatap-tap ko yung product na yan. And then guys, dahil nga nagjo-duty tayo lagi, tapos every time that we come home or before we go to sleep, I really take a bath or shower basta. At hindi ko basta yung hair ko, basta ma-shower yung katawan ko. And the one that I have been loving is this one. This is the Queen Bean na bleach with scrub crystals. I usually use this every day, not for the bleach part, but for the scrubbing crystals. Kasi ayoko guys na matutulog ako na meron pa akong natitira na residue ng deodorant. So, ayoko na meron ganun. So, talagang ini-scrub ko yung kilikili ko para ayoko lang na may na amoy deodorant pa ako na matutulog ganun. Basta ayoko na may deodorant something sa kilikili ko. Next naman guys, na nagustuhan ko sa line nila ng Queen Bean is this one. This is Essence. Alam nyo ba guys, na napansin ko lang na meron pala siyang SPF 50. Kung hindi ako nagkakamali, na meron siyang SPF 50 nung nire-review ko na siya, nung tiningnan ko na ata dun sa page nila. But this one, I usually put on this product on my face kapag gabi na, kasi Essence, di ba? Pang gabi siya, ganun. Pero nakita ko sa ano nila, may SPF 50 ito. Pero parang wala dito. Parang walang nakalagay siya. Pero yun nga guys, yung napansin ko, sobrang ganda ng skin, fluffy. Parang healthy siya kapag nagising na ako in the morning. Kapag nilalagay ko to, and ang kagandahan dito guys, meron siyang pump. So talagang nako-control yung ating pagbibigay ng product. So parang mga 4 pumps lang, 3 to 4 pumps lang, kaya na niya yung buong mukha ko. So, move on naman tayo guys sa ating mga makeup products na siguro nakita nyo na to. Paulit-ulit lang naman ako kasi sabi ko naman, hindi talaga ako usually nagpabago-bago unless nagustuhan ko na talaga yung product. Doon ako talaga usually. Pero kapag nag-try ako at talagang nagustuhan ko na naman yun, ang tagal ko bago maka-move on. Diba? Ang hirap mag-move on, te. So, yung pinakauna dito, guys, is this one. This is the Maybelline na Baby Skin Pore Eraser. May mga na-try na ako previously na mga ibang, you know, ibang primer. But,
bumabalik-balik pa rin talaga ako sa primer na ito, guys. Kasi talagang nag-blur out niya yung aking pores before I put on my makeup. And mas malinis yung paglalagay ng foundation kapag may primer ng Maybelline na Baby Skin Pore Eraser. Next naman, guys, is this one. This is the Everbilena in pink na palette. Alam ko madami nang lumabas, guys, na Everbilena, and yeah, may binili naman tayo. So, abangan nyo yung review ko about sa mga products na yun. And guys, ito siya. Hindi talaga ako ma-eyeshadow. Kung napapansin niya akong minsan sa mga videos ko, ni wala akong eyeshadow, diba? Pero kapag on the go talaga, guys, no, kailangan ko mag-eyeshadow, ganyan. Or kapag mag-video ako, ito na talaga yung ginagamit ko. And currently, ito yung nandito sa eyes ko, guys. Ito lang, lahat na to. Ang mahirap lang kasi dito, wala siyang matte na parang pang transition, kumbaga ganun. So, ito siya, guys. Yung pinaka-favorite ko dito sa lahat, ito. At saka to. So, parang kahit yung dalawang yan lang, mabubuhay na yung eyelids ko. Parang, ang ano mo na, ang tawag nito, ang bongga na ng makeup mo. And pigmented din siya, guys. Diba? Ang pigmented niya, Sister Rep. Oh. Kaya yun. Yung dalawang yan, kapag nag-mix na yung dalawang yan, bonggang-bongga na talaga. Yan, ito yung, ano guys, yung nandito sa may ganito po, medyo crease ko, ito siya. Tapos dito sa lids, ito naman. Yun nga lang, wala kasing pangalan to eh. Kasi yung nandito sa corner ng eyes ko, ito yung dark na ganyan. So, parang may pa konting smoky. And murang-mura lang to guys, alam ko. 200 plus lang ata siya, ganun. Kaya, yeah, parang 200 plus lang ata siya or less than 200, parang ganun lang siya. So, afford na afford. Pag estudyante ka, pang 2 years na to eh, bago mag-expire. So, ayos na to pag mag-GS ka or may mga programs kayo na kailangan nyo ng makeup. Then, you can go buy this one. This one is really good. Sunod naman guys is my lip products na nagustuhan ko for this month. And naplano ko na guys na sana sa dami na kasi ng products yan, ng mga lip products ko. Gusto ko ano na, everyday, iba-iba yung nagagamitin ko. Pero every now and then talaga, bumabalik-balik pa rin talaga ako sa mga products na nagugustuhan ko. So yun guys, yung nagustuhan ko for this month is this one. This is from Rimmel London. Hindi ako nagkakamali. This one is in the shade Back to Fuchsia. And ito yung gamit ko guys ngayon sa lips ko. And kapag isa-swatch natin siya, ito yung kanyang swatch. O diba, napakatingkad niya, besh. Yan. Tapos, mabango siya. Yeah, mabango siya. Para siyang mabulaklak. Ganun yung scent niya. And yun nga lang, hindi kasi to parang transfer proof. Kapag kumain ka, talaga mag-transfer talaga siya. Kasi ito yung mga buttery na mga lipstick. So, gusto ko lang kasi talaga yung shade niya. Tsaka, nakapag-hydrate din siya ng lips. And this one is, expiration niya 30 months. So, mas mahaba pa siya kaysa sa palette na 24 months. So, yun guys. Gustong-gusto ko tong shade talaga na to. Bonggang-bongga. Tapos yung texture niya talaga, buttery siya. So, parang, alam mo yung butter na parang magme-melt na siya. Ganun yung kanyang texture siya. I'm really loving that one. Ito yung mga tipo na pa-bebe days. Ganyan. Pa-bebe days na mga shade. So, sunod naman guys na nagustuhan ko is this one. This is the Heart Tint Me Lip and Cheek Balm in the shade Heart. Ito guys, ito yung, nakagawa na rin ako ng review ko dito and swatches para guys, if you're interested to see that one, I will put the link in the description box down below. And ito guys, yung kanyang shade. Ito. Ang kagandahan naman dito guys, kapag on the go, kasi ito yung pinakamalapit na nare-reach ko kapag nandiyan ako sa makeup table ko. And ito kasi guys, pag alam kong mag-duty ako sa may aircon or alam kong mas matatagalan ako sa lugar na may aircon, ito yung ginagamit ko kasi mas nakaka-moisturize siya ng lips compared to other products. So, kung gusto ko na may kulay, na hindi masyadong vavavoom. Ito kasi guys, ano siya, machine, malight, ganun. Parang may light siyang gumaganon. Ito kasi matte siya. Hindi siya yung parang lip balms na masebo, parang ganon. So, ito siya, matte yung kanyang effect and may kulay siya and nakaka-moisturize siya. So, ito yung ginagamit ko kapag nag-duty din ako. And then, isa pa na ginagamit ko guys kapag nag-duty ako is this Precious Skincare Cosmetics. By the way guys, this is also from Precious Skincare Cosmetics. It is in the shade Stunning. Ganyan siya guys, very, very ito na naman po tayo. Sa nauubusan tayo ng word.
Na-mesmerize kasi ako. Kaya ito guys, pag naglalagay ako, sobrang konti lang. Alam mo yung idadat ko lang dyan sa bibig ko, tapos imimix ko na siyang ganyan. Ayan guys, kapag na-blot na siya, pag nag-dry na, wait lang, papakita ko sa inyo. Kapag nag-dry na, ganyan yung kanyang shade. So, ito naman, gustong-gusto ko siyang ginagamit kapag nasa delivery room, nasa OR, yung tipong stress na stress ka na sa trabaho mo. Tapos, paglabas mo, nakamask ka kasi sa loob, di ba? Paglabas mo, beautiful ka pa rin. Parang, hindi nawala yung kulay ng lips mo kasi talagang kumakapit to sa bibig, guys. Ito yung mga pangmatagalan. Mas matagal pa to sa relasyon ninyo ng jowa mo. This is in the shade Stunning with the flavor of lemon. Ito guys, gusto ko yung mga Precious Skincare Cosmetics kasi sa lahat actually ng mga na-try ko na, lahat naman nagtatagal yung mga lip tint. Pero ito talaga yung pinakamatagal, tsaka ito yung pinaka-pigmented na talagang kumakapit siya sa bibig ko. Kasi meron yung iba, makapit naman, pero hindi siya yung ka-instant na kapit. Alam mo yun, hindi ka masyadong mag-effort kasi dito. So, ito yung gustong-gusto ko, guys. And then, meron din akong nagustuhan. Parang hindi ko inuulit-ulit na pinapakita to sa inyo, diba? And I even made a video about this product na, pero siguro after 2 videos pa na makikita nyo. Pero ito guys, ito yung ginamit ko. Dito sa kilay ko, actually, kakatapos ko lang gawin yung how I do my brows. And this one is the Precious Skincare Cosmetics. Parang PPS na naman yung mga product dito. Parang galing sa Precious Skincare Cosmetics. Pero guys, nagugustuhan ko kasi talaga yung product. Sabi ko nga, pag nagustuhan ko, ulit-ulit talaga ako dyan. So, pasensya na po, no? So, ito guys, yung kanyang shade, dark brown. And, ang tagal ko nang ginagamit ito, sabi ko nga. Pero, ganyan pa rin yung nababawas. So, buttery kasi to guys. Ayan, pomade kasi siya. So, mas madali siyang i-maneuver ha, para sa akin. Yung iba naman, ayaw nila ng ganito kasi mahirap daw ata siyang i-blend or whatsoever. Yung mga ganitong klase ng brows, pomades. Yun. Pero, akin kasi, gusto ko to, kaysa sa pencil ha. Nung na-try ko to, after ng pencil, kasi dati pencil and powder yung gamit ko. Yun, mas nagustuhan ko na to kaysa doon. So, ito na talaga yung pang everyday ko kasi mas lumalaban siya. Mas nagtatagal siya. Lalo na kapag toxic na sa duty. And, isa pa guys na nagustuhan ko is favorite scent ko. Hindi ko alam kung na-feature ko na to at last month. Pero meron pa rin siya guys. Meron pa rin siya. Ubusin ko na talaga to ng bonggang-bongga. Ito, this one is from Pen Shop and this is I Am Sweetheart ata. Yeah, tama. I Am Sweetheart na body spray. Kaya lang, gustong-gusto ko lang yung scent niya kasi alam mo kasi pag nag-duty ka, lalo na kapag sa ER. Or kahit hindi ka sa ER. Basta nakikisalamuha ka sa ibang tao na may mga sakit. Yung mga yan kasi, sensitive yung mga pang-amoy nila. Meron yung konting maamoy lang nila na sobrang bango, nasusuka sila, nahihilo sila. So, this one is really perfect kasi parang fresh lang siya, fresh scent lang siya. Yung hindi ka masyadong nag-effort para magpabango. Ganun yung bango niya guys. So, gustong-gusto ko. And the last but not the least here, ito yung pinaka-favorite ko ngayong month guys kasi this is the purchase that I really love na hindi ko pinagsisihan kung ba't ko binili to. This is the silicone power na power bank guys kasi sabi ko nga yung laptop ko napupuno na siya, so this is 1 terabyte and I bought this for 1,200. I will put the price down below guys, and I used my cashback when I paid for this one, when I bought this one in Lazada. Yun guys. And kapag new user ka kasi ng Lazada, dahil nga sa, as I've explained on my previous vlogs, nung binili ko to, new user ako. So may nagpakita doon na code na para sa bagong user. So, yun yung ginamit ko. So, less 200. Tapos, meron pa akong, ginamit ko pa yung shopback ko. Meron pa akong naibawas doon. Nakuha na shopback na pera. So, if you're interested lang naman guys to buy in Lazada, you can use my link down below and you can get 100 pesos na magagamit nyo, na makakashback ninyo, mapupunta sa account ninyo pag bumili kayo gamit yung link ko, or pag nag-sign up kayo gamit yung link ko guys. So yun lang guys, I hope you enjoyed watching this video. Medyo napahaba na naman tayo kasi dami ko na namang daldal, yeah, but anyway, you can share this video to your friends who need this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.